What is the internet? The internet is like a popular thing. Some satellites up there. I picture in my head with like waves of internet going to the... Magandang-magandang araw, Pilipinas, at magandang araw din sa ating mga kababayan saan man sulok ng mundo. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang paglalagay ng internet sa buong kapuluan. Magandang balita po yan. Totoo po naman kasi marami po mga liblib na lugar na hindi pa nagkakaroon ng internet. At saka po kasi pag mayroong internet, maiwasan talaga ang red tape, mga kababayan, tuwad ng mga corruption, paglalagay sa mga government employees na kung medyo may problema, alam nyo na, alam na this. Nagbibigay na ng padulas sa mga nanunungkulan sa mga departamentong dapat na kailangan. Pagka mayroon ng mabilis na internet, masisentralize na, mga kababayan, ang internet sa gobyerno. At ang maganda, pag may internet, kahit nasa bahay ka, meron kang cellphone, smartphone, pwede ka mag-apply kung ano man ang iyong applyan sa gobyerno. Pwede ka magbayad ng bills. Okay? Pwede ka magbayad ng credit card. Pwede kang makipag-communicate saan man yung gusto mong kausap kahit nasa ibang bansa, mabilis ang pag-uusap. So kahit maraming po mababawas na oras, hindi mo kailangang mag-absent sa trabaho para lakarin kung ano man ang iyong lakarin sa mga government offices. Pwede ka magpakonsulta sa doktor na internet lang ang gamit. Pwede ka mag-refill ng mga gamot mo na internet lang ang gamit. So napakarami pong mga gamit ng internet. Pwede ka mag-aral na gamit ng internet. Pwede ka mag-apply ng trabaho. Hindi mo na kailangan pumunta pa sa mga opisina para mag-apply ng trabaho pagka mayroong internet, pagka mabilis ang internet. Napakagandang balita nga po dahil yung SpaceX or Starlink ni Elon Musk ay darating na sa Pilipinas. Na-approve na po yan ng National Telecommunication Commission, mga kababayan. So, salamat po sa ating butihing President-elect Ferdinand Marcos Jr. na ang kanyang pangunahing layunin ay pabilisin ng or palakasin ng internet infrastructure sa Pilipinas. Ang maganda po sa SpaceX, sa Starlink, mga kababayan, hindi na kailangan ng antena. Ito po ay wireless. Mabilis po ang internet. Pwede pong mag-upload or mag-download ng mga malaking files. Dahil ang bilis po nito ay 100 Mbps to 200 Mbps, mga kababayan. So napakabilis po. Maganda po 'yan. Maganda po ito sa mga nagninegosyo, sa mga nag-aaral, sa mga vloggers, napakaganda rin po to, mga kababayan. So ang sabi po dito sa balita, internet sa mga liblib na lugar, pinatitiyak ni Marcos sa DICT. Ayon po dito sa Filipino Star ngayon, pinatitiyak ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. sa napili niyang magiging kalihim ng Department of Information and Communications Technology or DICT na magkakaroon ng access sa internet ang mga nakatira sa mga liblib na lugar. Tignan niyo po. Talagang priority ni BBM ang internet sa buong bansa. Ayon sa incoming DICT Secretary na si Ivan Chan Uy, maliwanag ang marching order ni Marcos na makaabot ang digital connectivity sa mga liblib na lugar. Totoo po yun, mga kababayan. Sa mga liblib na lugar,
gusto ni Apo BBM na palakasin or ipaabot ang serbisyo ng internet. Ipiniliwanag din ni Oy na maraming mga isla sa bansa ang walang internet. Idinagdag pa niya na ang Pilipinas ay archipelago at napakaraming mga isla. Wala pang access to the World Wide Web or www. At ito po ay dapat na i-prioritize po natin. Yun po ang utos or marching order ni BBM, sabi po ni secretary or incoming secretary ng DICT na si Oy, mga kababayan. Gagawin din niya ang DICT na mapasimple para sa mga mamamayan ang access sa mga serbisyo ng gobyerno sa pamagitan ng e-governance. Ito po yung sinasabi ko kanina, na pag may e-governance, mga kababayan, at kailangan natin ng serbisyo ng gobyerno katulad ng pag-renew ng driver license, pag-renew ng kasakyan, pagbayad ng bills, pag-apply ng NBI, at ulitin ko po yung konsultasyon sa mga doktor, pagpa-repel ng mga gamot, pwede natin gamitin po ang internet, mga kababayan. And second is to address e-governance. Ito po ay upang mapasimple ang mga transaksyon ng ating mamayan sa mga access to government services. Ito na po yung sinasabi ko. So we are looking at streamlining, reducing red tape. Yun. Yung corruption, yung mga lagay-lagay dyan, mga kababayan, ma-minimize po yan kung hindi ma-eliminate. Mga pagpila-pila po sa mga iba-ibang opisina ng gobyerno. Nakita naman natin na lalo na po yung mga senior citizen dyan, may mga, yung mga PWD, nahihirapan sila, mga kababayan, na pumipila sa mga opisina ng gobyerno, lalo na po pag lalakarin nila ang kanilang mga pensyon, ang kanilang mga kung ano-ano pa na kailangan ng mga kababayan natin na senior citizens at sa mga PWDs. Pagkuha ng clearance, gagawa ng applications, yun po, mas madali na po yung mga bagay na yan pagka mayroon tayong internet access at mabilis po ang serbisyo ng internet. So, mga kababayan, tulungan natin ang ating gobyerno na maging successful. Tulungan natin si BBM na maging successful sa kanyang mga layunin, sa kanyang mga plataforma. Kasi po, hindi lang po tayo ang makikinabang sa mga plano ni BBM. Nakikita naman natin, mga kababayan, angkat po sa mga anak natin, sa mga magiging apo natin, sila po ang talagang makikinabang sa mga uumpisahan ni Apo Bongbong Marcos bilang isang 17th president dito sa Pilipinas, mga kababayan. So maraming salamat po at bago tayo magtapos, ito po si George Sir Vlogs. Paki-subscribe naman po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, paki-like, share at saka magbigay ng inyong mga opinion sa video ito, mga kababayan. Maraming salamat po again, George Sir Vlogs. Po lamang, mga kababayan.